Alright, so musta and welcome to the Punch and Judy Show Commute. Sa wakas guys, February na. Natapos din ang January. Sobrang daming nangyari buong January, di ba? Kung ano-ano, yung pagputok ng bulkan. Tapos yung wildfire sa bushfire sa Australia. Basta sobrang daming nangyari at hindi magaganda kung tutuusin kapapasok lang ng taon. Pero hindi naman porket masama yung January, ibig sabihin masama na yung buong taon. Siyempre, positive lang tayo. Pero kaya na, sisipon ako ngayon. Speaking, wala akong coronavirus. Sisipon lang ako, 2 linggo na yata itong sipon ko, 3 linggo na. So, nauna to kaya sa corona. Baka ako yung pinanggalingan ng coronavirus. Pero yun nga, yun yung hot topic ngayon. Alam nyo na yun. Hindi ko na patatagalin tong diskusyon natin tungkol sa coronavirus. Hindi ko na ipapaliwanag kung ano yung coronavirus. Alam nyo na yan. Lahat ng news feed nyo sa Facebook, yan ang laman. Yan ang laging laman ng balita, laman ng dyaryo, laman ng kahit ano. At alam kong alam nyo na talaga yan. Ha? Doktor-doktoran ka na nga eh. Di ba? Dahil mo nang alam. Etong coronavirus eh, wag naman sana tayong magpanik. No, it's actually under control base sa World Health Organization. Oh, yes. Pero yun ay sabi ni Dr. Mike. Sabi nga ni Dr. Mike, be alert, not anxious. See English. Yeah, be alert, not anxious. Ano ibig sabihin nun? So, yeah, maging handa. Pero parang yun nga, wag magpanik, wag kang masyadong OA, di ba? Pero maging handa tayo. Again, si Dr. Mike, kayo na ako pa sinasabi. Ito si Dr. Mike. Yan, yan siya. Isang doktor na YouTuber. Siya nagsabi nun. Siya rin nagsabi nung informasyon tungkol dyan nga sa coronavirus na it's under control based on World Health Government. So, siya ay maasahan dahil totoong doktor siya. Ayan ha. Mukha lang siyang artista. Pero doktor siya. Yan. Legit na doktor siya. At pinapanood ko siya lagi. Dahil informative siya. Hindi dahil mukha siyang artista. Okay? Again, Dr. Mike. May YouTube account siya. Actually, siya din yata yung naging ex ni Pia Wersbach eh. Yan. Yan si Dr. Mike. So, kayo masyadong magpanik. Kung sinisipon kayo, alagaan nyo lang yung sarili nyo. Tamang pahinga lang, inom maraming tubig. Yan lang na may normal sa flu eh. Hindi porket may sipon ka eh, may coronavirus ka na. Again, may certain symptoms ang coronavirus. O sige, sabihin ko na sa inyo para lang may dagdag ako dito. Eto yun. So ayan, yan ang mga sintomas ng coronavirus. Pag nakaramdam kayo ng maski isa dyan, huwag mahihiyang magpunta sa ospital, okay? At yun nga, balikan natin yung sinabi ni Dr. Mike na be alert, not anxious. Kasi pansin ko talaga sobrang magpanik yung mga tao ngayon. Masama magpanik, pero I mean hindi, masama pala magpanik kasi parang ewan ko, parang nasasobrahan. Minsan kita nyo na nalilibak yung ating mga kaibigan Chinese, di ba? Be alert lang, actually hindi lang sa Chinese, sa lahat ng tao. Actually may coronavirus man o wala, dapat ka talagang mag-ingat sa sarili mo o sa kalusugan mo, di ba? Magpahinga ng maayos, uminom ng vitamins, mga ganyan, may coronavirus man o wala. So, wag nyong isisi ng buong buo sa ating mga Chinese, although sa kanila talaga nag-umpisa, confirmed naman. Pero hindi lahat ng Chinese, hindi po makakita ka lang ng Chinese eh. Be alert lang. So pag Pilipino nakita mong bumahing, hindi ka maiinis, ay hindi ka matatakot, di ba? Nakatakot pa rin. So be alert lang kahit sino. Walang, basta alagaan mo lang yung sarili mo. Yun lang yun. Tapos yun nga guys, matakot tayo sa sakit, hindi sa tao, hindi sa incheck, parang yun, ano, konting respeto naman sa kanila. Basta alagaan lang yung sarili. Again, magsuot ng mask, laging maghugas daw ng kamay yun, dahil droplets daw din pala yun. So lahat yun, yun sinabihan lahat ni Dr. Mike sa kanya YouTube account. Again, legit na doktor yan si Dr. Mike, at pinapanood ko siya dahil katiwa-tiwala yung content niya at nakaka-enjoy din siyang panoorin. Again, yun ang dahilan ha kung bakit ko siya pinapanood. Don't judge me, alam ko mukha talaga siyang artista, di ba? Basta pinapanood ko siya dahil informative siya, tsaka naalala ko yung sarili ko pag nakikita ko siya. Dati rin akong nurse guys, kung di nyo itatanong, dati rin ako nurse, siya doktor, o diba halos pareho lang yung bakit siya tumatawid guys? Bawal tawid, eto yung tawid yun, god damn it. So yun, balik tayo sa topic na kay Dr. Mike na yun nga. Pareho kami niya, tignan mo, kitang-kita naman yung pagkakapareho, di ba? O, pareho kaming medical profession, medical ang tinapos. Pinurso niya lang yung kanya, yun lang lamang niya sa akin. Pareho kaming lalaki. Pareho kaming tao, o, di ba? O, tatlong pagkakapareho na we have so much in common, guys. Kaya talagang ano kaya pinapod kayo si Dr. Mike, ha? Ay, pang-apat, o, parehong katiwa-tiwala yung itsura namin. Pareho kaming YouTuber, o, di ba? Yung mga pagkakapareho namin ni Dr. Mike, di ba? Tsaka itsura pa lang, o. O. Lamang lang akong konti, pero almost pareho na, di ba? Oo. Dr. Mike, kung napapanood mo to, baka pwede mo naman ako shoutout. Sana nakakaintindi kang Tagalog. Sana tinuruan ko ng ex ko na si Pia Wurzbach. Pero again guys, again ha, huwag masyadong magpapanik. Malamig na talaga yung panahon ngayon. Hindi nyo na maiiwasang magkasipon, di ba? Naamdaman nyo ba? Ang lamig na sobra ngayon. Ngayon nga lang nilalamig ako pag bumabiyahe tuwing umaga. Malamig, so talagang hindi maiwasang magkasipon, hindi maibig sabihin na may coronavirus ka. Again, pag nakuha mo na itong mga sintomas na to, then yan, sige, magpa-check ka. Pero tamang pahinga, tamang inom ng tubig, yun lang guys. Ulit-ulitin natin yan. Tamang hugas ng kamay, tamang pahinga. Yan, yan ang mga kailangan niya. Tsaka again guys, kung kuha rin kayo na impormasyon tungkol sa mga sakit-sakit doon na sa katiwa-tiwalang website. Again, there's the World Health Organization, Department of Health natin, no? Iwala kayo dyan, hindi naman magsasabi ng hindi katotohanan, hindi ang daming namatay, di ba? Magkakalat ka lang din ng balita, yung galing na sa legit na medical website. Oh God. Moso na tinidor, oh, yan, nagbabike ako, yan, yan lang ang na-afford kong bilhin, yung moso na tinidor na yun. Yun guys, maluwag yung kalsada. Let's do the top speed. hanggang saan, 115, parang ang lakas kasi ng hangin. 120 lang ulit, guys. Mukhang lang talaga top speed ng motor ko, ah. 120. Masyadong konti ang kalsadang ito. Ay, shit. Nagsaya nga ako ng gasolina. Wala na nga pala akong panggas. Okay, so lapit na. Lapit na sa destination. So, yun. Salamat. Sinamahan niyo ulit ako despite na walang kapararaan yung mga pinagsasabi ko. Salamat. Salamat sa muling panonood ng aking bagong segment na Punch and Judy Show Commute, kung saan papanoorin nyo lang akong magsalta na magsalta habang bumabiyahe pa uwi. Okay, so salamat! Salamat sa pagsama sa akin. Salamat sa pagsuporta. Susunod nating mga gala, susunod nating mga kain. Again, ride safe and travel safe. Bye-bye! Ay, nalimutan ko na naman palang iangat yung camera, guys. Sorry. Sige, bye-bye.